Ano? Puto. Ngayon niya malagkit sa kamay. Kaya gusto niya kasaba. Si Ice naman paborito yung puto. Sinunok ako. It's up. Geng-geng. Dito mga ko sa Pangasinan, kumakanta talaga sila. Laba, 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 laba. Tapos gawa tayong konti dito. Yan kumuha tayong konting to yung dahon. Galing doon. Lipat natin dito bago natin tabunan ng lupa tong mga to. Kasi mamaya magtatabon tayo. Yung mga lupa natin dumating na eh. Kaya yan. Bawas tayo konti pa. Ito ang cameraman ha. Ha? Hold it tight. Ha? Stop, stop. Isang saon tayo mga kosa. Bali mix pala to, hindi siya purong lupa. Kaya pala medyo magaan ngayon. Pag ganito, kailangan natin ng ng mga vermi natin. Mga bulate, ganun, para mas maganda to. Ngayon, kailangan talaga natin ng marami-rami siguro nito para mapuno to. Saka yun, buti 5 yan. Salin pa tayo. Ako sa napansin ko, panay soda siya yung sa Coco Lumber sa Kainipa. Tapos parang konti lang yung lupa. Malamang sa malamang itong mga to makukompose ito. So, makukompose ito, matutunaw pag nilagyan pa natin ng lupa. Ngayon baka mag-beach stay ako sa sunod na araw para lalagyan natin to kasi maubos ito eh. Malulusaw ito, mukhang tataba pa nga yung bamboo dahil dito eh. Put it there. Keep dropping. So mga kosa, nakadalawang sako tayo dun sa raised bed. Malaki-laki rin pala to. Eh may mga tabo na ng lupa yun sa ilalim eh. Ngayon, dyan muna yan. Nakadalawang sako rin tayo sa paligid nito. Pero hindi ko punong-puno. Nagot ng konti, nakita naman sa mga gilid. Balik tayo sa paglalaba kasi uminto na yung paikot ko. Laba mo tayo ulit. The wash timer. 15 only ha. Okay, great job. Yun, bago tayo mag-anlaw. Okay. Oh, get it. Go. sobrang. Oh. Put it in. All done? All done. Wow. Put it in, ha. Go. Okay. Close. Another close. 10. Hold it.